Kape asin. Yan lang na po kay balik pas kuya. Million ko kaya na. Sino ah, pasa ni ko. Ano ko tilyo da ba? Mete ko tilyo. Tubag ng bro. Wala ako na maligo ko tubig. Nandun na po. Ayaw ko ka nang Kami yan. Tabak di yan. Di tanong na. Tabak mo dire. Walang ano ma? Isol? Di mo ko apurot to. Maiti. iso na. Kaon sa ka. Meron pa. Di mo to kaon pa ba to? Okay. Kasunod iso. Di tang-tang masiguro papa. Ayun, nabis-bis sila. Wala tayo speaker. Ano yan? Hanong saksak? Ilong? Motor. Ano naman to? Ano naman to? Pizza. Paano na pizza bulo? Saksak yun? Wala, di naka-charge. Hindi lang yung mag-chargeable. Pagod bang? Pwede man ito. Pwede ito. Malaki. Motor, sa motor. Di ba? Ditang-butang pa kalim ni dagat. Ulit ito lang. Pagdiligod sa bray. Payong niya. Tayaw! Patindo ka! Eh, medyo yun, oh. Sabi, medyo yun, nagtanong-tanong. Mamaya. Dili na ma-enjoy. Mamaya, wala pa yung mag-busy pa kayo.